Gagawa din tayo ng inner mug. So, light pink and light blue. Ayan. So, gusto ng client is light pink and light blue yung inner mug. So, yung design natin dito sa ating inner mug is kukunin na natin sa Google dahil yun yung napili ng client. Pwede naman ako mag-personalize din ang gusto nila. Pero may pinili silang design sa Google. So, yun. Tsaka okay lang naman yun dahil hindi naman natin siya ipinopost or ina-advertise. So, personalize kasi ito ni client and budget lang din yung kanyang gusto. So, yun. Kaya kumuha lang din siya ng image sa Google na yun ang ilalagay natin. Yung mga notepad na ginawa ko, pinicturean ko sila and then ipopost ko sila sa aming page. Ilalagay ko siya sa description box. So, this is my page sa Facebook. It's Daisy's PH. Ayan. So, pinost ko na dyan yung mga ginawa ko. Tote bags and yung coin purse. Tsaka yung mga bookmarks, magnetic bookmarks. Yan, dadagdagan ko pa siya. Ito yung mga clay pins. Yan. And yung iba niyan is nabili na sila. So, nakakatuwa talaga kasi kahit di pa school days, may mga bumibili na pag pumupunta sila, nakikyutan sila. Yan. So, thankful talaga. Additional inner mug. So, order na customer. So, napadagdag siya ng 8 inner mug na black. afternoon guys. So ngayon, napakalakas ng ulan. Kahapon, maaraw. Kala ko magtutuloy-tuloy na. Pero yung tubig, hindi naman siya pumasok na. Dahil hindi na pababa na rin yung high tide. Ay, nakaya natapos ng ulan natin.
Hi! So, gabi na. Sasara na ako ng shop. And since it's Thursday today, magdi-deliver kami ng pugo. And ayun, so sasamahan ko yung asawa ko sa pag-deliver ng pugo. And mag-aayos-ayos din. Tutulungan ko siya. So, yan yung every Thursday routine namin sa gabi. Ayun, so magsasara na ako ng shop. Nagawa ko na yung iba kong daily task. And ayun, yung mga kukunin bukas na customers naka-ready na din.